Usa ka may gabi mga kolog, mga anti. Tuguti na sab ninyo mga yog katahuran. Magandang gabi po sa inyo. Sayo, show, mga kabisyo. Ayan, kumusta mo sa po ninyong araw, ang inyong gabi ngayon? Ayan, sana okay pa sa all right lagi ha. Sana walang problema. Yo words, oh. Welcome to our program. Ang ating programa ang Tutoy na Love. Pwede rin baliktarin mo. Love, Tutoy na. Alam ko maraming mga pinagdaanan ngayon, no? Of course, isa sa mga problema talaga yan mga kabisyo. Pera. Oo, marami pong namumblema ng pera, pero ang hiling ko lang sa ating kahitasan. Siyempre, kay Lord, despite sa mga walang pera, okay lang yung kalusugan, no? Yan yung lagi yan. Kasi pag yung kalusugan, bumagsak yan, pag hindi ka na healthy, hindi ka na makapagtrabaho, hindi mo na mabubuhay ang iyong pamilya. At hindi mo na mapapakain ang iyong mga mahal sa buhay. At lalong-lalo na yung mga anak mo. Paano na sila mag-aral? Wala silang baon. Unsa may imong ipaumom, unsa may ibalo nila. Anyways, hello po. At etong gabing to, gusto ko lang pag-usapan mga kabisyo. Sa gabing ito, kasi gusto ko ito kasi nung dati, nung araw, alam ko, ikaw Col, ikaw ante, may mga plano ka nung araw, no? Sabi mo, ilang taon kaya ako mag-aasawa? Yo, words, oh. Yan, di ba, Col? Te? Sa mga pamangkin natin ngayon na nakikinig, ilang taon kaya kayo mag-asawa? Pero si Uncle at saka si Ante, yung plano nila na siguro mag-asawa ng ganitong edad, no? Alam nyo mga kabisyo, nung araw, plano ko sana mag-asawa ng mga 40. Huwag naman 50. 40 lang kasi gahi pa. Yung 50, lumoy na yan. Wala na yung spark plug niyan, wala nang gana. Pero alam mo mga kabisyo, nag-iba kasi at the age of 23 akong nag-asawa eh. Maaga, no? Sobrang maaga. Pero dami nang ganap sa buhay ko mga kabisyo. Pero akala ko dati sobrang maaga. Pero ngayon nakikita ko na yung mga anak ko malalaki na. Ikaw Col, yung anak mo ngayon, di ba malalaki na rin, Auntie, no? At least kahit papano barkada na kami. Kasama na kami sa aming gimikan. Hindi ibig sabihin na ini-influence ko yung mga anak ko. Mas mabait sila kaysa sa akin. Kung ibig kong sabihin mga kabisyo, ikaw ngayon, Col, ikaw Auntie ngayon, kung late ka nang nag-asawa siguro, yung mga anak mo siguro, batang-bata pa, lusion pa ng kigol. Pasaway pa siguro pag pumupunta kayo ng mall. Ayun, daddy, ito, papa, ito, mabili ako. Samantalang, pag malaki yung anak mo na, siguro nasa mga 18, 19, 20, ayun, wala na, behave na, ikaw na Col yung pasaway. Diba nung araw mga kabisyo, no? Eto sa mga nabubuhay sa probinsya po mga kabisyo. Pag sa probinsya ka po, maaga yung mga nag-aasawa nun. Madalas yan, hindi lang isa, dalawa yung anak. Isang dosena. Pero ngayon, alam mo pag nagkakaroon ng reunion, ngayon marami pong natutuwa, no? Exciting kasi yung mga dati mong mga kapatid at saka mga pinsan. Pinsan ng iyong anak. Andun, marami, nag-e-enjoy sila. Pero kung alam nyo lang mga kabisyo, yung habang binubuhay, habang kayo'y lumalaki, nahihirapan sa tumang kalisod ang inyong mga magulang. Totoo yan. Maning kamot at saka maning tiil. Yung sipag at saka po mga kabisyo, madalas yan. Kung kayo, ikaw Col, ikaw Auntie, no? Kung marami kayong magkakapatid sa iyong pamilya, siguro, ayun, naranasan yung hirap ng sasabihin sa'yo na, since ikaw yung bunso, hindi ka muna mag-aral ha. Si panganay muna. Pastilan pambihira naman. Di ba? Ganun yun na nung araw mga kabisyo. Pero hindi po natin pag-uusapan yung magkaroon ng asawa po ha. Yung ilang taon ka kaya mag-asawa at ito yung naipopost ko mga kabisyo. Kasi ilang mga Pilipino po sa atin, no? Sa mga bagong tubo siguro. Kasama ka na niyan. Pero ikaw, Uncle, Auntie, hindi ka kasama. Hindi kayo kasama. Lusiong ko kigol nyo. Maga kayong nag-asawa eh. Pero ito lang sa mga napansin lang to, no, ng survey po. Ilang Pilipino ngayon, no,
Bakit pinipili maging single? Oo. Gusto nilang maging soltero. Yawards, oh. Gusto nilang maging ulitaw at saka dalaga, single lang. Bakit kaya mga kabisyo? Ayan, i-post mo po, no? I-comment nyo po sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay once again, ilang Pilipino bakit pinipili ang maging single. Ayan. Babasahin natin yan mga kabisyo. Baka isa ka rin, no? Ikaw pamangkin, no? May alam ka rin, ikaw te, habang nasa biyahe ka siguro, nagmamaneho si Manong Grab, uncle na Grab driver or taxi driver, or habang nasa bahay kayo, ikaw. Ayan, pag-uusapan natin yan mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, maganda yung may asawa. Pero bakit meron pa rin pumipili na maging single pa rin? Ayan, yan ang ating pag-uusapan po ngayong gabi para sa ating programang Totoy na Love, or kung gusto mong baliktarin call, te, love, Totoy na. Ako pa rin si Totoy Bato, dinhi lang sa 90.7 Love Radio. Mayang gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!